Magandang araw po sa ating lahat. Ito po si Professor Tonton Contreras at kasama niyon naman ako sa Usapang Politika dito sa FB Live at sa Facebook. Okay. Teka, saglit lang ha. Meron lang akong i-adjust sa aking setting para mapanood ito ng lahat. Itong aking live. Kasi usually friends lang ang uh, ilalagay ko ay public para makapanood. Okay. Maraming salamat po muli sa inyong ano inyong pagsubaybay sa akin. Alam ko ah uh, marami na naman siguro ang makikinig sa akin at manonood ngayon uh, either ngayong live o mamaya uh, kapag ito ay uh, naka naka-stream na sa YouTube at dito naman sa Facebook magiging live ito hindi ko lang agad may share doon sa isa ko pang account. Mamaya ko na lang i-share doon sa kabila kong account. Kasi 'yon yun, mandalaw na account ko. Pero doon sa mga subaybay sa akin, meron pong isa pang Antonio Contreras na nag-post. Hindi ko ako yon. Marami po kaming Antonio Contreras sa buong Pilipinas. In fact, pag ako nag nagano sa NBI, pag ako nag uh, <laughs> nag uh, kukuha ng clearance sa may hit, Uh, kasi ang dami kong kapangalan. In fact, sa ibang bansa, sa Colombia, meron pa nga yata ng drug lord na Antonio Contreras. You know, marami talaga. Uh, dalawa lang po account ko. Yung isa po, ang picture ay yung mukha akong clown. At ang background ko, yung mukha ako na merong nagsasabi na ISO. Yung isa naman po, yun po yung bago kong create na nakatayo lang ako, nakaitim naka na shirt. And ang background ko ay isang vulkan na sumasabog. Yun po ako, ako po yun. Yung iba, hindi na po ako yon. Uh, huwag nyo na pong pansinin yung mga yun. Kapangalan ko lang po. Pero huwag nyo naman pong i Hindi naman po mga fake. Kasi baka kapangalan ko lang talaga. Hindi naman, hindi naman pwedeng porket may Antonio Contreras i-report na as an impostor. Hindi po ganun. Kasi baka naman kapangalan ko. Hindi ko pag-aari itong pangalan ko. Yung Antonio Prima Contreras sa akin yun. Pero yung Antonio Contreras, marami po yun. Ah uh, okay. Bago muna lahat, gusto ko muna magkaroon ng... Kasi pag-uusapan natin yung usapang respeto. Bago muna lahat, gusto ko muna ilinawin sa lahat na ang magiging papel ko sa panahon ngayong eleksyon, wala pa akong ipapangampanya, wala po akong kakampihan. Ang akin lamang po ay ako po yung magdidiscuss sa mga issues at magbubulgar tayo ng mga inconsistencies. Kasi ang layunin ko po, magkaroon po tayo ng tinatawag nating political literacy o political education para mapataas din po natin yung ating democracy IQ, yung kaalaman natin sa mga konsepto, teorya, mga prosesong politikal para ma-equip kayo ng kaalaman, mas marami pang kaalaman tungkol sa mga bagay-bagay tungkol sa politika, lalo na ngayong panahon ng eleksyon. At ang ikalawa, para makatulong din ako sa pagpapatas ng yung tinatawag na democracy IQ ano ba yon? Yun yung magiging tolerant nyo sa iba't ibang mga pananaw. In fact, yung democracy EQ, ano yan eh, kakabit yan nung i-discuss ko mamaya. Kasi importante yung paggalang o respeto. Kahit iba-iba ang ating pananaw, kaya nating kaharapin ng mga tao. Yung, yun yung EQ eh. Pag may EQ ka, ano ka okay, eh, emotionally mature, meron kang kakayahan na, uh, you know, harapin ang ibang tao na maaring hindi mo kasundo, marunong ka mag-control ng iyong mga behaviors. Uh, so, hindi ko po ngayon magiging papel ang mga panya. Marami po sa aking mga nag-PPM, prop, sino bang iyong kandidato? Kasi yun na lang ibuboto namin. Naku, huwag pong ganun. Hindi po yan ang papel ko. Kayo po ang magdidesisyon. Makinig po kayo sa akin, manood, hindi ko pa sasabihin sa inyo kung sinong iboto nyo. Bagamat may may episode tayong babatikusin natin ng isang kandidato, ay didepensa natin ng isang kandidato. Uh, sabi ko nga, huwag niyong ibigay sa ibang tao yung karapatan na yun sapagat kayo lang po ang ginawara ng karapatan ng ating saligang batas na bumoto para sa gusto nyo. Huwag niyo pong ibibigay yan sa akin o kahit kanino man. Maraming taong nagsususpecha na ko daw ay probongbong. Matagal na po yan, sa totoo lang. In fact, naakusahan pa akong Marcos Loyalist, Marcos Apologist, nalalagay pa sa alanganin ng mga buhay ko dyan, ng mga kinabukasan ko. Well, ang sa akin lang, uh, hindi ko naman kinakaila na pagdating sa pagiging supporter ni Duterte, naging supporter ako ni Duterte for a while. Alam nyo naman yan. At yan ay bukas ang aking, bukas ang aking buhay at yan ay hiningi ko na ng pamanhin. Ngayon uli, sasabay ko sa inyo, uh, uh, on the period that I was so supportive of the President, even if I did not fully grant my support because I still held my non-negotiables, at least that's something that they can apologize for. Pero ang ma-assure ko naman sa inyo, hindi ko po kinumpromiso yung non-negotiables ko. Kaya nga po ako'y kumalas nung nakikita ko na nahaharang na o nagkakaroon na ng pagpasok sa mga non-negotiables ko. Hindi ko rin naman kinakaila na si Bongbong Marcos ay hindi ko siya pinangampanya nung huling eleksyon. Pero ibinoto ko siya. Dahil ang basis ko nga na ay ang kanyang qualification. Sa mga kandidato nun, siya lang nakita kong may qualification. But I, may it only became more intense later when after the election, nagkaroon ng issue ng dayaan at ako ay pumosisyon sabagat nakita ko sa sarili kong analysis na may problema sa numero. In fact, hanggang ngayon naniniwala ako na merong technicality lang naman yung pagkakabasura ng kanyang protesta. Pero that's water under the bridge. Igalang na natin ang desisyon ng Korte Suprema dyan. Bagamat hindi tayo nag-agree, galang natin. Kanyan po. Pero para tawagin kong loyalista, hindi ako loyalist kasi ay yung word na yung loyalist, yung diehard, loyalist, allergic ako dyan. Kasi pag diehard ka o loyalist ka, parang sinuko mo na ang pag-iisip mo. Parang hindi ka mag iisip Parang kahit mali ito, susundin mo. Ay, ay, hindi po ako ganyan. Hindi po ako ganyan kahit kailan na bulag ako sa lahat ng bagay. Hindi po. Kahit nga sa, yata sa pagmamali, hindi rin ako bulag eh. ba? Diba? Siyempre, sasabihin mo sa mahal mo kung anong tama at anong mali. ba diba? Anong klase pagmamali yun ako kung sintiin mo yung pagkakamali. Uh, sinasabihan, so, so, sa akin, sinasabihan akong revisionist dahil gusto ko lang naman maging patasay sa pagdingin sa kasaysayan. Okay? Uh, naniniwala ako na bagamat totoo yung mga paratang na binibigay sa mga Marcoses, nagkaroon ng maraming pag-aabuso ng martial at nakinabang din dito si Bongbo Marcos sapagkat siya ang anak ng presidente noong panahon na yun. At yan nga ang basehan kung bakit hinihiling ko sa kanya na siya ay mag-apologize. Pero hindi ito issue na para i-rewrite ang history kundi para gawin lang na patas ang pagtingin natin sa kasaysayan. And if that is revisionism, then I don't know. So be it. After all, that's just what we do. We keep on changing narratives when new facts emerge. Diba? Ganun lang naman. So, hindi po ako kumikiling kay Marcos. Ngayon, kung napapansin nyo na may mga post ako sa Facebook na parang defensive sa kanya, kasi lumalabas kasi na maraming mga angulo na hindi na pag-uusapan sa media na lumalabas na pabor sa kanya pero hindi na papatahimik katulad nung Batas Pambansa 135 na matagal diniskas ko nung huling live ko. Hanggang ngayon, hindi yan pinipick up ng media. Walang pumipick up niyan. Bagamat ako'y na-interview, ng say well dekaron umatay ako ng isang uh, uh, parang parang forum sa Manila forum ng Sunday at napag-usapan yan kasama ko nga si James Menes ng Comilec at napag-usapan namin yan uh, at na-interview ako ng ABS-CBN ng hapon pero hindi lumalabas yung balita dahil parang ang GMA7 lang ang nagkaroon ng ganung balita at hindi na na-follow up okay so may mga ganyan kasi na yung mga misrepresentations na wala akong magagawa kung hindi i-correct. Eh kung nagtaong si Marcos ang nakikinabang doon sa correction, eh, wala akong magagawa. Ngayon kung may mga misrepresentation na eh, si Lenny naman o si Isko, wala yan sa kandidato eh. Kasi ang trabaho ko ngayon ay i-correct ang misrepresentations, ang mga inconsistencies, pag-usapan ng mga issues, kahit sino man ang makinabang dito at sino man ang masaktan Ganyan po ang papel ko. Wala akong kinakampihan. Nagkataon lang na marami sa mga bagay-bagay na, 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 parang nag ng interest ko. Importante kasi sa akin yung, yung law eh. At saka yung, yung justice eh, At saka yung truth. Importante yan sa akin. Masigit na mahalaga yan sa akin yung mga pinagbabasihan ng desisyon. Yung desisyon ng korte, desisyon ng COMELEC. So pag nami-misrepresent na na yan, lalo ang science, pag nami-misrepresent na na ng surveys, Importante din sa akin yan. So, nagkataon lang na yung mga issue ng service ngayon, si Marcos ang nangunguna. So, kung mayroong misrepresentation, apektado siya. Uh, di ba? Pagdating naman dito sa mga kaso ng disqualification, eh siya naman ang talagang may kaso ng disqualification. Kung si Robredo may kaso ng disqualification at may misrepresentation sa media tungkol sa mga decision tungkol sa kanya, eh talaga siya rin ang pag-uusapan natin. So, yan dahil yan po ang nasa me. Hindi ko po baba, hindi ko po pipilitang ng sarili kong siraan o i sa isang tao to please people. To say that, you know, I I kasi so to sa para mabago. Doon ako inis eh actually. Doon ako inis kapag dinig tahan ako kung ano sasabihin ko. Minsan ginagawa ko yun na pagmahal ko ang tao. Uh, nagpapadikta lang ako sa anong sasabihin ko kung mahal ko ang tao, ginagalang ko. Pero pag hindi na ay parang iba na. Balik tayo sa galang. So, yun po ang paliwanag ko dito. Sana po ay huwag po tayong basta-basta magbibitaw ng mga salita na ako ay may kinakampihan, di ba? Eh, hindi po dapat ganun. Kasi hindi po naman ako ganun. Wala po tayong kinakampihan dito. Okay? Okay. Punta na po tayo sa usapan ng respeto. Teka, uh, paano ba? Respect. Huh? Doon sa kabila. Respect. Okay? Respeto. Ah, alam mo, ngayong mga panahon, popular na popular yung word na yan. Kasi di ba marami nagtatalo-talo, may mga pagka-clash ng mga opinions. Nag-aaway-aaway. At lagi sinasabi ng iba, igalang na lang natin ang kanilang pananaw. Irespeto na lang natin sila. Simple namang pakiusap yan, di ba? Pero para sa mga intelektual, you know, sa mga nasa akademya, mga nababasa ko lagi kasi mga kasamaan ko sa university, kasamaan ko sa profesyon, napoproblematize yan. Kasi ano ibig sabihin? Kasi pag sinabi kasing respeto, parang ang sinasabi doon ng iba, tumigil ka na, wala ka nang pakialam kung anong sasabihin ko, kaya maganda yan, kaya tama. It's, a, it's an, it's a conversation ender. Parang tuldok na, okay, huwag na tayo magtalo. Okay? Huwag ka wala kang karapatang criticize ang opinion ko. Respeto. Para sa akin, mali po yun. Para sa akin, ang respeto, hindi po ang opinion ang nga-respeto kundi yung tao. So pwede sa opinion, magtalo tayo, pero hindi tayo nawawala ng respeto. Kaya di ba merong I respectfully disagree? Kasi sa akin, sa, lalo na sa usapan ng sikulohiyang Pilipino, ang pinag-uusapan natin dito paggalang sa kapwa. Hindi ho paggalang sa ideya. Kasi yung ideya nang gagaling din niya naman sa kapwa, sa kapwa tao. So pwede tayong hindi nagkakasundo sa larangan ng ideya pero ginagalang natin ng bawat isa. Pero hindi ibig sabihin naman nito na tatahimik lang tayo kung ayaw natin yung ideya. Pwede nating sabihin kasi kung ikinagalang natin yung ideya niya, igalang din naman niya yung ide ko, di ba? Respect is not a one-way street. In order for you to be able to get it, you should be able to give it. Hindi pwedeng i mo, irespeto mo ako, pero hindi ko irespeto ang uh, pananaw mo. Now, ang ibig sabihin ba nito, huwag na tayo magtalo kahit magkaibang ating opinion, hindi naman. Kasi importante din yung mag-uusap tayo. Bakit tayo magkaiba ng opinion? Bakit tayo magkaiba ng opinion? Pakinggan mo yung kapwa mo, pakinggan ka rin niya, and then you decide, okay, magkaiba tayo ng pananaw, galang lang natin ang let us just agree to disagree. So hindi po dapat ang respeto ini-equate sa silence and acceptance and blind acceptance. Respect should not be equated to muted admission of difference without even an attempt to engage. Doon mo dun mo nga nasusukat yung kakayahan mong gumalang eh. Na kahit magkaiba kayo ng pananaw, pwede mong marinig yung kanyang sinasabi, pwede mong masabi yung gusto mo nang hindi kayo nag-aaway at hindi kayo nagkakasamaan ng loob. Ganun po respeto. Sapagkat ang ginagalang po natin, hindi yung ideya, ang ginagalang natin ang ating kapwa-tao. Okay? Yan po ay sa akin lang ha. So yung mga sinasabi ng mga kaibigan ko na kaya ayun lang na respeto kasi it becomes a conversation ender, it's because that's how we deploy respect. Na parang igalang mo na lang ako, period. Tapos na ang usapan, hindi dapat ganun. Ang pagagalang sa demeanor mo, yung, yung paano, paano ba yung pag-uugali mo sa kapwa-tao? Nakikinig ka ba sa kanya? Tinatanggap mo ba na may karapatan siya magsalita? Hindi mo ba siya pinapatahimik? Diba? Yun ang paggalang. At yan ay dapat mutual. Kung ano yung ginagrant mo sa kanyang respeto, dapat ganun din sa kanya. So kung may kalayaan ka na uh, magsabi na eh mo na lang ang aking pananaw, eh dapat ginagalang mo rin yung pananaw niya. Pero hindi ibig sabihin na hindi na kayo mag-uusap tungkol sa pagkakaiba niyo. Ganun dapat yun. Uh, ang isa pang punto na gusto kong bigyan ng emphasis tungkol sa respeto. Ito yung may nagsabi kasi sa akin, eh paano daw kung yung idea na yan is so horrific and horrendous that it borders on something that is destructive to society. Ako kasi, ideas could never be dangerous if they are not acted upon. And even if acted upon, if it is in a matter of an exercise of a right, then for me, that is not yet, at it is also danger. For example, Ah uh, Meron kang ideya tungkol sa komunismo. Okay? You for me that should be respected. Okay? Your ideas supporting or adhering to an unpopular belief should be respected. However, it doesn't mean that I will not engage you on your ideology or engage you in that idea. Pero kapag tinatranslate na kasi ang idea into something concrete, like a physical act that is even illegal or is not allowed by law and you don't have a right to do it, then that's the time mag, hindi mo dapat ginagalang yun. Uh, para sa akin nga, yun know, na may mga tao kasing talagang sobra ang pagkapatriarkal. Sobra ang pagka-misogynist na yun ang pananaw nila yun ang nakikita nilang ang babae ganito lang lalaki ganito yun uh, no of course i can respect you believing that but i cannot agree to it and therefore i have to engage you and then if you become obnoxious and malicious and harass verbally other people with it then that's the time i say ah tinatranslate mo na siya into an action. It's no longer just an idea. You are now harassing women. You are now uh, hinihipuan mo na sila. Vini-verbally abuse mo na sila. Ay hindi na yan dapat ginagalang. Kasi ikaw na yung tao, gumagawa ka na noon. Pagkatao mo na. Pero kung idea mo lang, fine. If you just talk about it. It's almost like, uh, we have to respect communism as an ideology, but the moment they rebel against the state and plant bombs on transmission towers or force for recollect taxes, then that's the time that perhaps we have a right now to say, I don't respect that act. Diba? Dapat ganun tayo. Uh, itong, itong, kasi may mga taong nagsasabi, yung, yung posisyon nila kay Marcos. Kasi ang tingin nila kasi si Marcos is evil. For them, it is the end of days if Bongbong returns to power. If the Marcos has return to power. That's for them. Unfortunately, that's not how others feel. But pagsabing igalang natin yung mga pananon ng mga Marcos, doon sila nagagalit. Kasi paano mo nga daw igagalang isang idea, ang isang posisyon na is anomalous and anathema and so horrifying. No, well, number one, that's their opinion. Number two, you can also have an opinion against Marcos which you can express. But it doesn't give you the right to call that person an idiot, a stupid person, an enabler of evil. Kasi iba na yon. Wala nang paggalang yon. Pangalawa, ngayon kung, kung inakan niya yung idea na yon at binoto niya si Bongo Marcos, well, that is in the exercise of a, of a fundamental right which is the, the right to vote. Karapatan niya yun eh kung kahit na ipaabot mo na sa kanya ang iyong opinion, ay hindi pa rin nasa isang malumanay at magandang paraan, ay hindi pa rin siya sumunod, well, you've done your part. You've expressed your opinion. You've engaged the person. And it's time for you to accept the fact that that person has a right. Ganun lang yun. Ang problema sa atin kasi ngayon, nag-aaway-away ang mga tao. Nagkaroon ng, mali, ng, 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 ng ayaw i-accept na may iba-iba tayo ng opinion. At meron din yung pagtatangi na sila lamang bukod tangi ang merong karapatang magsalita ng tama at lahat ay mali. Yun po yung mali. Uh, at kung sinulan mo na magkaroon ng pangiinsulto, pagkakansila ay iyon ay isang kawalan ng respeto sa tao. Dahil hindi mo ginagalang yung tao dahil sa pananaw niya mag iba kayo. Pwede pong sa pananaw tayo ay nagkakaiba-iba, pwede tayong nagdi-disagree, pwede hindi natin tinatanggap vehemently, but yung taong may tangan ng ganong ideya, igalang natin. Huwag nating balahurahin, huwag nating insultuhin. Siguro pag ginawa natin yan, magiging lesser ang ingay sa mundong ito. Ang lesser ang gulo. Magiging less toxic. Mawabawasan itong bigat na dinadala ng ating social fabric na para ngayon ay pinupunit na ng paghihiwalay at pag-aaway at pagkakaiba ng mga pananaw sa politika. Okay? Yun lang naman po ang aking pakiusap. Malayo pa ang Mayo Although less than 90 days na lang. Sooner or later, malalaman natin ang uh, sinong mananalo, may mananalo, may matatalo. Talagang ganyan ang politika. Huwag po nating isakripisyo ang ating mga pamilya at ang ating pagkakaibigan dito. Ako, uh, marami na sa akin nag Gawa ng politika. Para sa akin, hindi yun paggalang sa akin. Kasi wala naman akong ginagawang kasalanan. unang wala nga akong kinakampihan eh. Kung ayaw mo ng ideas ko at kaibigan kita o tinuturing kitang kaibigan, siguro nga mali ako sa pagturing ng kaibigan sa'yo. Uh, ano ba naman yung i-unfollow mo na lang ako i-snooze? Kasi ganoon naman ang ginagawa ko sa iba. Pag medyo nakastress na yung mga sinasabi. Unfollow, snooze. Or ang usual na ginagawa ko, siniskip ko na lang. Alam ko naman kung anong sasabihin. Sa simula pa lang ng picture, makikita mo na anong sinasabi. Ba't mo pa kasi babasahin? Alam mo naman na magdi-disagree ka. Go to the next. Ang dami niyan mean, sa news feed mo, ba't, but ka nagdi-dwell sa iba? Diba? Yun ang pinakamature. Pero yung iyan friend mo, ang isang tao, gawa ng politika niya na wala namang ginagawang kasalanan sa iyo. Lahat ng mga nag-unfriend sa akin ngayon sa politika at lagpas ng 20 na yan, meron lang kahapon, kasamahan ko pa sa profesyon, hindi ko nababanggitin kung sino, na itinuring mong kaibigan to, itinuring mong kausap to, very civil ka, tapos ganun yan, friend ka dahil, kasi alam mo naman, <laughs> ako naman kasi, meron kasi akong application na binigay sa akin ng kaibigan ko. Nalalaman ko kung sino nag-unfriend sa akin. At nag-unfollow at saka nag... Yung nagsusnos, hindi eh. Yung unfollow, oo, nalalaman ko. At hindi ko yun masyadong pinapansin. Yung unfriend lang. Kasi naiintinig yung nag-unfollow, ayaw lang nilang makita. Ang mga sinasabi ko, sa ayaw. may mga friend na mapata na nagsasabi ng ganoon In fact, nag-aabiso yung iba na, uy, unfollow mo na kita kasi alam mo naman, ganyan-ganyan. Okay lang yun. Okay. Pero yung walang nihani ko, unfriend ako, para sa akin, isang malaking pambabastos yun. Walang paggalang yun. Kasi, yun nga, gawa lang ng politika. Gawa lang ng iba ang pananaw ko, hindi mo na ako gagawin kaibigan. Yun ang walang respeto. Yun ang walang respeto sa kapwa. Lalo na kung kaibigan mo. O kaibigan ng itinuro ko. Kaya akong ginagawa ko, binablako na lang sila. Inaalis ko na lang sila sa aking universe. At matapos man ng eleksyon, hindi na tayo magkaibigan. Ikaw ang nauna eh. Hindi mo akong ginawang kaibigan. So, buburahin na lang kita sa universe ko. Narin na magkita tayo somewhere sa mga kumperensya o kung saan man. Pero ang tingin ko sa iyo, isang tao na lang, ibang tao ang tingin ko sa iyo. Hindi ka na di ibang tao, ibang tao ka. Kasi yun nga. Hindi ka marunong mag-tolerate ng views ng iba na kakaiba sa iyo. Okay? So, yun lang po. Sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP serve the people. At sana nakapagturo ako sa inyong kaisipan, haplos ko inyong mga puso at nakapagbabago ko sa inyong mga pananaw sa buhay, lalong-lalo na sa mga usapang politika. Teka, may mga nagsasabi dito, may mga questions daw e, sa aking uh, wall. Uh, tingnan nga natin kasi minsan nagpi feedback eh. Okay. Uh, babasan ko lang. Na. Okay. Pawasan uh, ko lang no okay. May mga bumati lang. Hello Camille, hello Sis V. Ah uh, sino pa ba ang mga nagbati dito? Ah uh, uh, Sino pa ba ang mga nagbati dito? Si Tess Averion, si Ting, uh, si Ninoy De Torres Fehi. Uh, sino pa ba ang mga Okay, dito? Si so Tessa. sige. Anyway, Maraming salamat po sa inyo na mga bumate. So, uh, ulit mo na, na ulit tuloy yung spell ko kailangan. Sana nakapagsilbi ko sa bayan dahil sabi sa akin yung you preserve the people. At sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan na plus kong yung mga puso at nakapagpabago ko sa inyong mga pananaw sa buhay. Kahit kaunti lang, lalo na sa mga usapan politika. Dahil sabi sa akin ng Lasal, teach minds, touch hearts, and transform lives. Again, don't forget to follow my YouTube channel. Uh, marami maraming salamat sa so, sunod ulit. Uh, ang lagi kong sinasabi, ano nga ba yung lagi kong sinasabi? Wala na kasi, wala na kasi si Elizabeth Candara. Yan ang lagi na sa akin noon. Lagi sinasabi ko, UP na may mahal, Animo Lasal. Magandang araw po sa ating lahat. Ingat po tayo.